Okay, sige. So, pupunta ako ngayon sa Monterey Hills, Tukadon, San Mateo. Solo ride ulit. Tingnan natin. It's 15 kilometers from Serrano going there. So, basically 30 kilometers lahat yan. Ayan, pababa. So, malamang marikinadaan ko. Ito sa highway. Dito ako sumulong pinapadaan. Di ko alam bakit. Pero siguro dito talaga yung daan. We'll see. Bike lane nga pala. So parang pangit ang bike lane dito. Skip. Kapag galing nga Marcos Highway, kaliwa. Kaliwa sa stoplight. Wala tayo dyan. Dumaan ako dito sa Hillside Center. Kanan sa may Colonel Benito Soliven Avenue. Orgonyos na ako. So, ayun na tayo. So, ayun na tayo. Sabi ahon na na. Kasi ito ahon na naman. Kakanan ako sa Champaka. Hindi ko lang, tama ito nadaan ako pero at least maturo ko sa inyo papunta doon. Pakaliwa tayo nun sa Ponte Verde Drive. Pagkatas nitong ahon na to. Unang ahon to. Pero madali lang yun. Kaya.
Ano ba? Pabili po ng mineral. Maliit lang. Kasya lang po dito sa ano ko. Ay! Tama. May bari pala ako. Sorry tayo, wait lang. Magkano po? Ma'am, magkano? Puro ahon pala dito. Diyan pala natin. Yung Marikina. Yun, Marikina. Ito, San Mateo na ata ito. Ayan, aangatin ko to. Ayan o. Taas yan. Yung mga kasama ko yan, mag-video natin sila. Grabe. Hindi na makakit. Di kaya. Ulit tayo. Video lang. Video lang, walang vlog. Tukadon tayo, tungkol ako doon. Up. Ako mahirap na. Tulak. Di kaya. Pahinga muna. Video muna. Yes. Alam mo ito na, hindi pa no? Konti na lang. Konti na lang. Sabi oh. Ang ganda. Konti na lang. Konti na lang mamaya. Pagod na tayo. Meron kayong tubigan sa loob? Ay, sa taas? Siguro. Siguro naman. Diba may tindahan doon? Bumili na. Yung Tukadon nata, ano yata yung kainan eh. So, tingnan natin kung bukas. Mas makapagpa-picture. Natulak na rin si kuya. Ito, pantaas na rin ito eh. Oh. Saan po kayo galing? Sa QC pa. Sa may Boni Serrano. Okay, Boni Serrano. Ako sa E. Rodriguez. Magkalapit-lapit lang halos. Ken nga pala. Alan. Ilang kayo? 4? Ay. Saan kayo dumaan pala papunta dito? Sinundo namin kasing sir namin dun sa may Monte Vista, sa may Marcos Highway. Okay. Pare-parehas tayo. Doon din ako dumaan. Tapos nag-Marikina, Jake. Ayan na. Ayan na pala eh. Ay ko. Kunti pa. Ayan, Sir Alan.
Tara. Parang ayoko na isampay yung bike ko eh. Sa pagod eh. So kanina, ayan, 76.40 ako. So ngayon 75.90. Yan. Oh. Ha? Oh, ulitin natin para sure. Joint. You know? Oh, ganun talaga eh. Ha? Oh, yan ha. Ha? Kita, walang daya. So yan, tapos na ako sa Tukadon, San Mateo. Sobrang hirap no ahon. As in, 4 na beses akong bumaba, tapos 1 beses akong nagtulak. Thank you for watching I Can Help. Sana you can have time para mapanood yung video ko, to like it, tapos share it, and then subscribe. So yun, maraming salamat. Kita kids!